Alright, bagong araw, bagong vlog. Good morning mga kaalamat. At tayo'y pauwi na naman galing ng trabaho. So ngayon mga kaalamat, nag-order po tayo ng external mic. Shout out nga pala sa sealer na to, si Memory PH. Sir, maraming salamat po sa inyong items na napaka-quality. Tsaka shoutout na rin po sa delivery man na riders. Ang bilis, ingat lagi sir. Maraming salamat sa iyo. Yun nga, naka-order tayo ng external mic. Quality naman siya. Yun lang. 6 alanganin tayo mga kalabat, inaabot tayo. Shout out. Yun, nagpago na lang kasi may VIP. Tabi tayo, tabi kasi may VIP. May gamit tayo ngayon ng external mic. Yun po yung tinitesting natin. Hello mic check, hello mic check. Kung naririnig nyo ako, comment below lang kung maganda ang busis ng external mic natin. Although first time natin to ginamit sa natin, sa SG cam. Ito na yung gamit natin. At saka shoutout kay sir, isa ding alamat, si M3 Moto. Siya yung nagturo sa atin kung paano natin mapagana yung SG8R natin. Kasi talagang hindi siya nagana nung unang salpa ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. May tinuro lang si M3 Moto sa atin na setting kung paano paganahin yung mic. Walang modified. Kung mga dyan, mga SG8R, yung mga SG8R dyan user, mga sir, yan, napaka legit. Siya yung tumuro sa atin kung paano yung papaganahin yung external mic natin, no. Sir, shout out sa'yo, M3 Moto. Maraming salamat po. At ito po ay sinusubukan natin. Yan. Medyo traffic ngayon kasi Lunes eh. Ito na yung gagamitin nating microphone mga kaalamat sa vlogging natin. Right. Kung mayroon ba siyang wind noise issue, susubukan natin siya. Comment below lang kung maganda yung buses. Alright. Kung bago ka sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na. Saka pindutin mo na rin yung notification bell. Lagi na tayo mag-upload ng pagbablog ng mga video. Right. Siguro itong linggo na to, pero magra-rides ako. Tatakbo ako malayong Batangas lang. Alright. Yun na mga kalamat, medyo traffic ngayon. Dahil Lunes, yun talaga yun.
Ay, wala eh. Talagang ganun. Yun nga mga kalamat, nung kinabit natin yung external mic, mayroon siyang kasamang adapter. Actually yung adapter talaga hindi naman kasi maganda yung diretsyo na walang adapter eh. May maganda pa rin yung may adapter. Ganito kasi yun mga kalamat, yung posisyon ng paglagay ko ng ng external mic. Ito ganito yun sa helmet. Yan, nakita nyo? Right. So nung paglagay ko, hindi pa siya gumana, nahirapan ako. Halos gusto ko na isuli. Pumayag naman yung sealer. Ang bait, si Memory PH. Sir, maraming salamat po. Shout out po sa inyo. Yun. Tsaka kay M3 Moto. Yun, thank you. Maraming salamat po. Yun. Dahil sa inyo, napagana ko yung external mic ko. Thank you. Alright. So counterflow ganito yung pag Lunes. Although pagkabit ko noon mga kalamat, hirap talaga ako. Hanggang ayaw talaga gumana yung microphone natin. Mabuti nga lang mayroon tayong kaibigan at saka nag-share na rin ng opinion niya saka yung knowledge niya. Si M3 Moto kasi mga kalamat, nagmo-motified ng action cam yan. Nagmo-motified. Ano ba talaga? Nagmo-multiplied ng action cam. Kaya alam niya ng pasikot-sikot sa sa action cam. Kasi dapat papagawa ko na eh, para lang magamit ko yung action cam ko sa vlogging ko. Mahirap kasi na wala tayong microphone. Lalo na pag nabiyahe tayo. Kailangan kasi natin yun eh. Although sa camera wala namang okay naman. Ayos naman eh. Kaya yun, mabuti nga lang may kaibigan tayo. Alright. Sana nga gumana yung external mic natin na kinabit. Right. 1, 2, 3, shout out! Kita niya? Sana marinig niya yan. Naloko na. Ay, medyo matraffic Lunes eh. Kaya sinasample natin yung audio. Kung maganda ba, comment na lang kung pangit yung audio natin mga kalamat. Ride safe lagi sa kalsada. Right. Hello, mic testing. Maganda yung boses natin sa video. Buo. Although mga kaalamat, sa external mic natin wala tayong nilagay na kahit na balot, sinubukan natin siya na tinago doon mismo sa helmet. Nilagay natin ng maayos para hindi siya maggarargal.
So susubukan natin kasi first time ko nito maglagay na gamitin yung external mic natin. Try natin kung maganda yung busis siya, kung may garalgal ba o wala. Alright. Kasi yung iba kasi, napapansin ko kasi sa SD Cam 8 series ay hindi maganda yung hindi maganda yung busis niya sa external mic. Yun nga sabi, may noise issue daw to. Kaya subukan natin kung mayroon ba talaga. Kung meron man, isisit na lang natin na maayos yung mga yung pagkalagay ko kasi nito mga kalamat, yung alam mo yung yung helmet. Nilagay ko siya yung pinagapang ko yung mga wire sa loob. Tsaka doon ko nilagay para maganda, hindi siya although yung microphone hindi naman sa mahanginan kasi nakaharang sa nakaharang sa helmet, hindi siya naka-expose sa hangin. Kahit tumakbo ko ng mabilis, hindi ko alam kung mayroon siyang noise maingay. Tama lang siya nilagay natin kahit na tatry natin kung alright. Kasi doon talaga sa SD8 series mga kalamat sinearch ko sa YouTube sa mga ibang vlogger doon na mga SD8 user, hindi nga talaga maganda yung pagkalabas ng ng mga audio nila. Mayroong mahina, mayroong garalgal. Ganito yung itsura mga kalamat. Yung microphone ko ganito, saka adapter ganito ang itsura nyon. Yan, buya siya. Yan mga ginagamit ng ibang vlogger. Magandang mic daw yan sabi sabi ng kaibigan natin na Memory PH. Yan yung mga bestseller nila. Pagkakaubusan minsan yan ng kaya sana maganda yung pagkalabas ng busis natin buo. Ngayon tatakpan natin yung yung visor natin. Alright. Pauwi na tayo. Ito nga, sinubukan natin yung microphone. Yan, excited ako marinig kung anong Comments nyo lang mga kalamat sa baba. Tsaka lalagay ko na rin sa description kung saan ako nag-order ng mga accessories ko sa Action Cam. Tsaka kung mayroon pa kayong matanong, comments below. Sasagutin natin kung paano natin papaganahin ng magandang audio yung natin, yung Action Cam nyo regarding sa SD8 series. Yun. Traffic na. Sisingi tayo mga kalamat. Traffic kasi. Ganyan talaga pag Lunes. Traffic. Kung bago ka pa sa channel ko, subscribe ka na mga kalamat. At i-post mo na rin yung notification bell para maging update ka sa mga videos ko. Alright. Nakakalibang na rin
Yun, no? Hanggang sa muli mga kalamat, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po ang video natin. Maraming salamat po. Ride safe sa lahat.